December 31. Kita na magsugat sa 2021. Kita matapos na tuig na 2020. Karon na guys, kami guys. Taas na kayo day off. Kami mga kauban ng mga susupan ng naagong dari sa Kiba sa mga kailan. Pwede din ako naagin sa mga kuya ako na i-share ninyo, makita ninyo kung unsay ng dagat din. So, di kalahiya sa dagat nila, sila mga kinhason din. So, nindot pa ka lugar din. Ako ipakita nyo rin. Mao na nito. So, padong na may nato mga kabay. Pero ay ko ano ay mura na gawa ako. Duka na ito. Helmet. Helmet, koreano ba? Matapong buwa tayo na gamitin. Ha? Ada istorya. Lahi mga talaba, lahi ulit na. Aari lang ko direk, magugod lang. Lo. No worry. Ber, ambil ako sa mga Sorry ko. Bakit mo lang.
Dahil madami doon. Paru-paron mo yung pagas. Agap mo wala. Magkano yan? Ay, tubig na. Gamay rin nag-gigit ini. Mau na tayo na tayo comment kanay.
sa